Kasi mga cancer, ako nga pala si Paulo. At ngayon, maglalaro tayo sa mga pinaka-paborito niyong laro. Yun ay pag tumawa ka, talo ka. Yung mga nakasimula lang ng linggo at ayoko na. Umaayaw na yung katawan ko, gusto kong sumaya, gusto kong makalimutan mga responsibilidad ko sa buhay. Gusto ko na umayos ang lahat para ipag-ayos ng ating mic. Diba, pasensya na nung huli. Medyo sabog, may nakalimutan akong setting. At dami ko sinasabi, di naman ako bayani. So simulan na natin, nagyan tatlong buhay dyan. Paglabas ngipin mo, talo ka na. From Joshua San. Padre Burgos, Julino Fraile! Observe it! Oh, wow. Any last words? Hindi ba to? Tapos! Gusto Gusto ko nga sumaya. kay ganyan. Palo ka. Sasaya na sana ako eh. Sige, mabuti yan para manalo na ako sa larong to. Sunod, from Fritz Hie. Kung wala kayong mga girlfriends, syempre may mga crushes. Sino ang inyong mga SB19? celebrity crushes? 48 Colin po. Hoy! Nani? Colin, Akin si hindi Colin! mo na kailangan ng kahit anong pampasarap o kahit anong seasoning mix pa. Bakit? Dahil ang tunay na sarap ay sa labi ko lang malalasap. Omae wa mo. Old siya, nice. Kinakabahan ako. Pasok! Muli siya! Yes! Palo ka! Palo ka sa batas kung sino ka man, SB19 member. Josh! Tigil mo yan, Josh! Sige, tagalan mo na ako isang buhay dyan kaysa makulong ako. Tumawa ka, kulong ka. Maraming salamat. Anong seasoning mix pa? Ito na naman. Dahil ang tunay na sarap ay sa labi ko lang malalasap. Huwag nyo ito tignan mga bata. Masama to. Okay, sige. Tigil na natin doon. Ayoko na. Ayoko na makita yung mukha ko. Sukot na ako sa mukha kong yon. Okay, sukot na ako sa green screen na yon, ha? Tama na. Sunod, from Angelberg Chua. May bago tayo dito. Ako hindi ito sulot. Sundol tayo dito. So, sige, palo. Palo ka. Ako tigil mo yan. Mas malaki pa yan kaysa sa atin. Pag may butas, walang batas. Tandaan nyo yan. Sunod. Bakit puro kabastusan? San? Bakit puro kabastusan ngayon, ha, mga admin? Mga tigang ba mga admin ko ngayon? Magtikol na kayo. Tigil nyo to. Gusto ko ma-monetize. Mga kunichiyawa naman ang kumaka na ngayon, ha. Sunod. From Justus. Joke lang, papaya kami channel. ang hirap magpigil. Parang si Kuya lang din, nahirapan siya magpigil. Pero di ba, hindi ko pwede pakita yung mukha niya. Kung alam nyo to, alam nyo na to. Kung di nyo alam, hindi ko na ipagkakalat. Okay, bahala na kayo dyan. Kapamilya po kami dito. Ito, magic card. Yung kanina, trap card. Bars! Tama na bago mawala ng life points sa channel. Diba, ayokong ma-delete. Omae no kokoro no aku o kudaku! Mind crack! Sunod, kahit tagal na wala ako ng isang buhay, mabuti na ang buhay ko na lang dito kaysa buhay ng channel ang kapalit, leche. From Malacanang Events and Catering, sneak peek of new Harry Potter movie. Sakto, di ba may mga unicorn? Kanina, unicorns do exist, okay? Kung walang perfect girl, may mga unicorn. Sunod! Wow! Magaling! Daig pa mga kotse. Ganito na pala maglaro. Di ako natuwa, ako yung natanga. Bakit to nandito? Anong kalokohan to? Mayor, bakit? Lagi ba kayo nababangko? Bakit? Sunod! Tama na. Bakit puro kabastusan? Di nyo ba naiintindihan? Pampamilya tayong channel dito. Alam mo ba ang reference na yan? Mabuti na lang, wag mo nang alamin. Ilang reference pa? Ayun ako. Basta may block na couch, wag nyo na upuan at wag kayong magpa-picture. Okay? Di na kaya na. Isa na lang eh. Okay, kailangan natin tiisin. Okay? Gusto ko sumaya, pero isang parte lang ng katawan ko dito ang sumasaya. Sunod. Edgy Alcacid. Girls of Talent Show. Papatay ng kandila. Yan. Naalala ko yan. Never forget it. Kung ito na lang ginawa nung magic card kanina, mas masaya pa sana ang buhay niya, di ba? Wala. Ganun talaga, nagkakamali. Kaya nga hindi ko na lang kinakalat. So,
Pag tumawa ka, tigang ka. Sige. Ilan pang lapot ang kailangan natin. Pagkatapos ko ba mag-record, kailangan ko na mag-incognito mode. Kailangan ko ng sarsa, ilabas ang sabaw sa comment section. Parang awa nyo na. Hindi yung malapot na sarsa niyan, ha? Sunod. From torta pa. Diba, maging isa kang bayani sa lugar ng mga kokagi ngayon. Tulad ng magic card kanina, diba? Mas okay na yan. From explosion blood. Gumana ang kanilang safety mechanism ng ride. Ay, sa Star City. Masigurong ligtas ito. Atom Araulio, ABS-CBN News. Isa kang bayani, kuya. Magaling. Grabing katapangan yan. Sunod. Sige. Hey, nako. Mukhang mananalo na tayo. Tiwala lang. From Sheila. Speaking of Star City, Suntrans ba to? Walang seatbelt dyan eh. So, buwis buhay, okay lang yan. Mga bayani tayo. Sunod, from Christian Diga. Juday, pinakain ng kanina, puro karne. Ang kinakana nila. Napunta na tayo sa Mindanao natin, mga cancer. Nako, diretso kang dagat-dagatang apoy. Total, puro kabastusan na kanina. Ito, ibang parte naman ng dagat-dagat ang apoy ang mapupuntahan yan. Sunod! The flight attendant. Ano na naman kabastusan yan? Ako, nakasakay ka lang ng eroplano, gusto mo na rin masakyan, ati. Puro kabastusan, ano ba? Pampamilya kami channel. Sakto kulay ng Sogo to, di ba? So, eroplano ba to ng Sogo? Okay, ayoko na. Tigil na natin to. Naamoy ko na yung video na to. From Darwin. Nako, ibang content sana. Kailangan yan. Joke lang, papamilya kami channel. Wala po kaming group, ha. Wala akong minamanage ito. Ito yung mga sinesend nyo sa akin. Pag na-delete yung group ng Paulo na yan, good luck sa mga admin. Galingan nyo, ha. Kaya ayoko gumawa ng group. Kasi ayoko na ng dagdag responsibilidad sa buhay. Pero kung kaya nyo panindigan yan, galingan nyo, ha. Ako, pwedeng ma-delete yung group nyo pag mali mga nilalabas or pag mali ina-approve ng mga admin. So, good luck sa mga admin ng group na yan. Iba yung admin ko, diba? Doon tayo sa Reddit natin, nasa description. Doon lang po kami kumukuha ng talagang pumasa sa ating pampamilyang mga guidelines kasi ayoko ma-delete yung channel, diba? 6K subs, rest in peace. Ayoko mabayaran din tayo dito. Sunod, Mia sa vlogger from Utah. Hey guys, I'm back to my channel again. Ito po yung isang padlock. Ayan. Sa akin siya, guys. Napulot ko siya sa my school. Kaso, natatai ako, guys. Bakit ako natawa doon? Ano kasi kaligayahan to? Desperado na ba ako? Normie, hindi ako normie! Kailangan ko sa video para alam ko special ako. Okay? Kailangan ko sa video. Sabi ng nanay ko special ako, okay? Pero mabuti na rin, di ba? Na ito ang ginagawa ng kabataan, hindi yung tulad kanina sa Magic Card. Mas natutuwa naman ako dito kahit, di ba, ganun lang kasimple ang kanyang ginawa. Pero sa mabuting paraan, palo ka pero light lang. Buti ka na ako matawa. Okay? Hindi pa ako natatawa doon. Napigilan ko pa. Pero sumakit yung third rib ko dito. Sunod, from Eden. Ayan na! Cool! Nice. Oh, natakot pa sa kanya. Buti yan. Ang mabuti doon, nailabas ko yung tawa ko. Masaya na ako, wala akong pake. Okay, wala akong pake. Hindi, masaya na ako. Pagpalo na ako, okay lang. Sige na. From Dane Mike, boyfriend, babe pa isa. Ayoko, meron ako ngayon. Yan, puro tayo ganyan. Sige, tapos may scandal kinabukasan. Tapos may buntis na uli kinabukasan. 9 na buwan. 10 taon ka mag-aaral para sa 9 na buwan, talo ka agad. Tandaan nyo, bumili kayo ng mga kinakailangan na armas, ha. Huwag kayong susugod na parang yung aso kanina na wala kayong dalang armas. Ha, huwag kayong pakatanga. Sunod. Palo ka. Palo ang Junjun mo. From Nicole. Pero kapag ganito, kasi ito yung uunin mo eh. Hindi, kasi pag may sumunod dapat yan. Pero kapag ganito,
Kasi ito yung kukunin mo eh. Okay, yes, tama. Kukunin siya yung IPRT. Ano nga ba yung P? Yung sa time. R is time, yes. R is the radius. Nalala ko pa. Oo nga, tama nga. Tama yan, nakikinig lang si ate, di ba? Mabuti na yan. Mabuti na yung puro salita na wala naman laman, di ba? Kung di mo alam, makinig ka na lang. Mas okay yan. Yan ang tunay na gustong may maintindihan. Ang talino na Kristen! Di ba, mabuti na to. Ito ang gawin ng kabataan ngayon, di ba? Intindihin nyo, mga klase kayo. Pag-aral kayo mabuti. Unahin nyo ang geometry bago si Junjun, ha? Sunod, kung walang kwentang shape. Ang babal mo na ito, ako mga ito. Huwag mo bakit ako mga. Sana ako eh. Hindi. Hindi! Ano kakanseran to? Okay, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Sukot ko dito. Sobrang sukot doon. Feeling ko may dumagdag na buhay sa akin. Bakit pa kayo tinire ng mga magulang nyo? Oh my God. Alam mo, kailangan ko ng mga 10 million ditong support ni Mayor Isko. Mayor Isko, pakikulong nga ito. Ilagay nyo sa juvenile yan. Pag-aralin nyo na lang yan, Ledge. Ano ba? Kabataan ng pag-asa ng bayan. Tandaan nyo yan. Ako, ito ka na lang. Hindi na dapat pag-effortan yung palo sa'yo. Kaya hindi ka karapat dapat paluin. Gano'n nakatindi yung kasukutan na ginawa mo, ate. Batang hangal! Hindi kayo pasaway. Sunod. Ay, nabunod. Pasok mo. Pasyenteng pasaway kaya natin. Mahihirapan mag-concentrate yung doktor mo ngayon. Baka may iba na siyang panusok dyan na handa. Sunod. Ay, salamat. Na ibalik. Pasyenteng yan. Ang buhay ko na nawala kanina. Di mo kami maloloko, Bitoy. Huwag niyo inaaway si Moira. Ba't kay kanyan? Sunod. Wala. Ewan ko na. Puro talaga kabastusan ngayon. Tigilan natin ito bago tayo ma-demonetize. So, doon tatapos sa ating mga pag tumawa ka, kulong ka, batang hangal ka. Ayan yung mukha ko kanina nung pinapanood ko yung mga babae sa CR. Di ko CR ng McDo yun ng Jollibee. Papasalamat na lang ako na wala mga video ngayon. Siguro yung mga bata, marami rin kabubuang ginawa. But at least, diba, hindi na pagkakalat na ganito yung henerasyon namin. Kung gagawa kayo ng kahangalan, huwag nyo ng video. Kung gusto nyo mag-trending, di ba? Magaling, palakpakan. Natutuwa ang mga magulang sa inyo. So ngayon, di ba? Tapos na. Umaya na ako kanina, tapos lumungkot lang ako ulit. Pero di ba, better luck next time, di ba? Ika nga nila. Hindi mo tayo like, share nyo sa mga utak inidoron nyo, friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul, out. Bili na pala kayo kasi onting-onti na lang. Pag ito, di ko ito sinuot, ibig sabihin ubos na.